Thank you oh, oh, Talks. And you know what? Today, since this is a Mother's Day special, meron tayong chosen guest ngayon na isang mother na alam mo ba, sobrang inspiring ng kanyang kwento and na-achieve niya na, na sobrang na-fulfill niya yung self niya. It's because nadala niya dito yung family niya here in Cebu after being a dream chaser. So please welcome... Our Mommy D, na nahit hit na rin ang first million here at Elite's Empire, Coach Diana Hugo! Hi everyone! This is Mommy D of Elite's Empire. And thank you so much Empress for inviting me here kasi isa ito sa dream ko na maging guest mo here. Sa Empress Talks of Elite's yes. Empire. Grabe, no? Nakakatuwa kasi, you know, amongst all of the mummies, talagang ikaw yung napili natin kasi sobrang inspiring ng iyong kwento. No? From, from childhood to your work to your being a wife, char, being a mother, and now being someone na inspirasyon ng Elite Empire. Mami D, magkano kinita mo sa Elite Empire like recently? Ah, uh, kumita ako ng 200k empress. This month? Yes, empress. Wow, isang buwan pa lang yan, no? Imagine, magkano kinikita mo dati? Ano yung first job mo nga? Ang first job ko is uh, factory worker sa stick-o. Ang oh. sahod dun ay ang... Ang pinaka-first sahod ko talaga doon is nag-start ako ng 300. Oh. 12 hours. 12 hours. Yes, empress. Sabi, mga 6,000... 6300 6000 per ano no per, per month. month from 6000 per month to 200,000 sa isang buwan grabe yung naging jump and i do believe with that jump meron ding transformation and decisions na ginawa ka sa buhay mo and so iyan ang malalaman ng lahat ng viewers natin ngayon na mummies anyway happy mother's day to everyone happy happy mother's day we are celebrating motherhood no mommy d yes so, <laughs> like, what was, what's your childhood? Kasi, as someone na nagtrabaho sa factory worker, maybe, nakapagtapos ka ba ng pag-aaral? Actually, I'm presinde. Hindi, hindi high school graduate. Oh. Oo. Uh, Kasi, nung bata pa lang ako, um, ang buhay namin is sa bundok din. Kaya, bata pa lang ako, talagang parang, ano na ako eh, sub, -sub na sa trabaho. Mm -hmm. So, habang nag-aaral ako, Empress, before, nung elementary ako, natuto na akong magtinda ng kung ano-ano. Pumupunta kami ng bundok, kumukuha kami ng ano, yung suso, yung black na shell na pilipit. Oo. Binibenta namin yan. Ginagata. And, yes. Di ginagata <laughs> ginagataan yan? siya, Empress? Oo, yeah, yeah oh. Opo. Tapos, um, meron din akong na-experience nung bata pa ako, yung sa maisan, Empress, merong mm. mga natitira dyan eh. Pag, pag hinarvest yan, may mga natitira dyan. And ang ginagawa namin is, Kinukuha namin isa-isa yan. Mm. Tinatanggal namin dun sa pinaka... Uh, ang tawag dun? Busal ba ito? Uh -huh. <laughs> Tinatanggal namin yan isa-isa. Tapos yan din yung binibenta ko. Para magkaroon ako ng baon. Wow. But I remember that nasa Manila ka Sa Isabela ako, Empress. Ah, Isabela. Taga doon talaga kayo. Doon ka lumaki Yes, Empress. Dun talaga oh, ako lumaki. Anong language sa Isabela? Ilocano, Empress. Sige nga. Batiin mo <laughs> naman ang mga Ilocano nating mga viewers ngayon. Ayan, naimbag nga aldaw kanyayo amin nga kapadak nga Ilocano. So, your childhood was talagang bata ka pa lang, you already have in your heart that you want to make money. Yes, Empress. Bakit? Yung mama, papa mo, bakit mo gusto ng tulungan? Lumaki kasi ako sa lola ko, Empress. Oh. Dahil ang parents ko ay nagtatrabaho na sila sa Manila. Yung nanay ko, nag-start siya as Uh, kasambahay mm -hmm. and yung tatay ko ay driver naman siya. Mm -hmm. Kaya sa province empress, parang, since yung lola ko yung nag-aalaga sa amin, parang, nag-ano din ako na magkaroon ng sarili kong pera. Mm -hmm. Kasi yung padala ng nanay ko nung nagtatrabaho pa sila is, hindi rin, ano, consistent. Mm -hmm. Dahil, ano kami, uh, uh, pito kaming magkakapatid. Ah, pito! Pang ilang ka? <laughs> Panganay ako, empress. Ay, wow! Opo. Kaya yun, Empress, parang bata pa lang talaga ako. Namulat na ako sa hanap buhay. And naman ako pala yun sa nanay ko kasi ganun din siya lumaki sa family niya. Nagtitinda rin sila ng puto, yung mga bilao na sinusunong, yung nilalagay sa ulo. Oo. Tapos nilalako. Yes, Empress. I'm nilalako. Yun yung nakagisnan mong negosyo. Yes, Empress. At the time. Doon ako, ano Empress... Yun yung kinagisnan kong buhay ng parents ko na nadala ko rin siya <laughs> hanggang sa Manila. Oo. Oh, oh. Kailan ka nag-transfer ng Manila? 2000 Empress. Pagka-graduate ng grade 6, pumunta na ako ng Manila and dito ko pinagpatuloy yung pag-aaral ko. And nakapagtapos ako ng high school, mm -hmm. doon na nag-start na maghanap din ako ng trabaho. Kasi yung life din ng parents ko nung dumating ako sa Manila is same pa din na nagtatrabaho as driver yung tatay ko and yung nanay ko ay naging manicurista na. Oh, so it was for how many years same yung ginagawa nila? Yes, Empress. Oh, and then, ilang taong ka nag-start mag-work? 16 years old. 16 years old. So, grabe yung naging ano mo, development sa maturity mo. Kasi yung iba 16 years old, gigimik lang yan, lalakwacha, hihingi ng pera pang ano, pang dagan ganyan. Pero ikaw, nasa mind mo na that you want to help your family. Yes, Empress. Parang sa mind ko kasi, Empress, napaka-importante nung ano, nung pera sa amin. Mm -hmm. Kasi ang sahod ng tatay ko, magkano lang naman eh. Kaya sabi ko, gusto ko rin magkaroon ng own money ko para kung may gusto man akong bilhin, ma-provide ko din. pero, dumadating sa point na napupunta rin siya sa food namin. Mm -hmm. Kasi na-experience namin magkakapatid na nag-ulam ng ano, chichiria. <laughs> wow. Ilang taong ka noon? Uh, 16 ako niyan, Empress. 16 ka noon, tapos yung mga kapatid mo ulam chichiria. Mamomotivate ka talaga for you to earn your own money. Yes, Empress. And 2017, nagkaroon ng ano, ng pandem pandemya sa amin, nasunugan kami, and after that year, sa next year niya, doon naman namatay yung tatay ko. Kaya mas lalo talaga akong naging porsigido mm -hmm. na magkaroon ng, ano, ng source of income na pwede ako makatulong sa nanay ko kasi mag-isa na lang siyang bumubuhay sa aming magkakapatid. Hmm. Ilang kayo? Seven? Seven. Grabe, no? <laughs> yes, Kaya, talagang pagpanganay tapos seven, wala na yung tatay. Parang somehow, parang may na-activate sa heart mo eh. Na parang kahit hindi ka ready, you will be ready in your life. Sabi nga, there's two kinds of growth eh. Accidental growth and intentional growth. Ikaw parang accidental growth, parang ay, laban to ang buhay. Kasi there's no turning back eh. Yes, Kailangan is. mo ilaban. Ang galing okay. naman. So, <laughs> ang discard mo after your factory, after nung factory worker, nung pandemic, di ba nag-online selling ka rin? Yes, Empress. Ano mga binenta mo noon? <laughs> Lahat ng pwedeng ibenta from Divisoria. Wow. Yan. Kahit ano yan. Kaldero, kawali, swimming pool. Lahat na talaga ng pwedeng pagkakitaan, Empress. Kasi sa sobrang sipag namin ng asawa ko, hindi, hindi pa rin talaga sapat yung kita namin, hindi talaga siya sapat sa bayarin sa bahay, sa bills, mm -hmm. sa panggasto sa school pangbao namin sa trabaho, hindi talaga siya sapat, Empress. And dumadating pa sa point na nakakapangutang pa rin kami ng pambayad ng bills namin. Kahit may trabaho na kayo? Yes, Empress. Why is that happening, tingin mo? Kasi yung sahod namin is fixed. Hindi siya, hindi talaga sapat eh. Kahit may time pa nga, Empress, na ang ginagawa ko, meron akong biniling parang wallet siya na ito yung sa bills ng kuryente, ito yung sa Aww. bills ng tubig, sa rent ng bahay. Pero hindi ko talaga siya nagagawa. Oo. <laughs> dumadating talaga sa point na hindi pa dumadating yung ano, yung bill namin, nawawala na yung laman nung ano, yung pinagtataguan ko ng pera. Oo. Oh. Kasi napupunta na siya sa ibang bayarin. Oo, oh, grabe no. Kasi yun nga eh, fixed ang salary pero yung expenses, sometimes hindi fixed eh. Kasi marami mga ko ano-ano mga dumadating sa buhay natin. Yes, so alam mo talagang masipag ka. <laughs> Opo. Like, gaano kasipag? <laughs> Kung may award lang siguro ang masipag na tao, baka isa pa ako sa maa awardan <laughs> Kasi lahat talaga, empress nang pwede kong gawing racket. Nagtinda pa ako ng ano eh, ng itlog. Mm -hmm. Itlog sa office namin. Sa recent na trabaho ko, mm -hmm. nagtitinda talaga ako ng kung ano-ano. Evo, Natasha, lahat talaga nang pwede. Kasi sabi ko, ano pa yung pwede kong gawin para madagdagan ng yung source of income namin. Yes. Totoo. Yun, Empress. <laughs> <laughs> kasi yan yung tinatawag na, you know, when you do like selling, may negosyo kikita ka lang, pero may negosyo nakakayaman talaga. Yes, so yung okay. mga ginagawa, na, parang kikita ka lang na, okay, at least may extra ka, parang gano'ng side hustle. Mm -hmm. Pero at the end of the day, hahanapin mo yung may long term ka kasi. Yes, Empress. What was your turning point? The, yung first time na na-meet mo, yung elite Empire, bakit ka nag-join? What was your turning point? yun yung time na natanggal ako sa work empress during pandemic. And dun, nung natanggal ako sa work empress, doon ako nag-start ulit na maghanap ng another work. Pero one month na empress, wala pa rin akong hahanap. Mm -hmm. So parang nag-iisip talaga ako ng pwede kong gawin. Through online. And marami akong tinry. Until nakita ko yung isang post mo mm -hmm. sa Facebook na, Do you want to level up your life? Oh, so, nag ka doon? Naghawa ko ako oh. doon, Empress. <laughs> Grabe. That was during pandemic? Yes, Empress. During pandemic, na nawalan ako ng work. Mm -hmm. Na parang feeling ko nga, Makakapag-apply pa ba ako? Kasi tumatanda na ako. <laughs> mm -hmm. Tumatanda na ako. And sabi ko, magta ako ng ano... magta ako mag-abroad. Kung hindi ako makakakita ng trabaho dito, mag-abroad talaga ako, Empress. Mm -hmm. Yan yung nakikita kong susi. Para sabi ko, baka eto na talaga, mag-abroad na lang ako. Mm -hmm. And sobrang grateful ko na nakita ko ang Elites Empire bago ako matuloy mag-abroad. Kasi Totoo. dito ko nakita, Empress, yung mga OFW. Mas lalo akong na-inspired. Na sabi ko, buti na lang. Nag-decide agad ako. Mm -hmm baka ikaw na yung mga next na, oh, umuwi for good. kaya <laughs> Tsaka, it really is that sometimes your relationship is at stake when you go abroad. Sabi nga nila, parang, iba yung story sa abroad, iba yung story sa Pilipinas. It happens eh. That's why here at Elites Empire, kumbaga, we are really reuniting families, saving families. Yun yung nangyayari. So, Mami D, sabi mo nga eh, yung time na yun, parang, bitin bitin gano'n. paano ka nakapag-join may ipon ka ba noon or paano actually empre sa 13 years na pagtatrabaho namin ng asawa ko maano kami masinop kami sa pera meron mm -hmm. kaming co-op paluwagan wow. lahat ng pwede na weekly na makakapag-save kami ng pera ginagawa talaga namin siya mm -hmm. and nakaipon kami ng pampagawasan na namin ng house kasi ilang years na rin kaming nangungupahan, pero wala pa rin kaming sariling bahay. And doon talaga ako nakapag-isip na, sabi ko, mag-ano mag, tayo, mag-save tayo, kahit maliit lang na bahay, yung may masabi lang na sarili, na hindi na nangungupahan. And yun yung nilagay ko dito sa Elites Empire. Oh, buti na panood mo yung financial literacy. Yes, Empress. Sabi nga ni Robert Kiyosaki, Mr. Robert Kiyosaki, if your house is your biggest investment, your life is in trouble which is sobrang eye opener siya kasi imagine no if you have built a house hindi naman tutubo yung pera ng yung bahay ng pera di ba pero here at Elite Empire kumbaga na hit mo yung first million mo ilang months less than a year less Empress. than a year na hit mo na yung 1 million and then ngayon like this month 200,000 so nakakatuwa yung achievements mo why do you think you have that kind of achievement ano, Empress? Malakas kasi yung loob ko, eh. Wow. Yan yung... yung Yan yung ano, yan naman yung pinagmamalaki ko sa sarili ko na meron ako. Kahit ganun lang yung life namin, malakas talaga yung loob ko na mag-try. Mag-try ng mag-try nang mag-try ng, mag ng opportunity. Kasi I know, one day makikita ko din yung ano, eh, yung tamang opportunity para sa akin. And luckily, nakita ko ang Elite's Empire, yung post mo, Empress. Kaya, sobrang grateful ako. Kasi nung time na yun, Empress... Hindi ko alam na may ginagawa kang business. Mm -hmm. Hindi ko alam kung ano yung business na ginagawa mo. Pero sabi ko, magta ako. Kasi wala namang mawawala kung susubok dahil marami na rin akong na-try. naka ka na ng network marketing before? Yes, Empress. Ah, talaga? Anong company? ay like ilan? or anong companies? <laughs> <laughs> Nakatry ako ng dalawa, Empress. Oh. Tumagal ka rin doon or ano? Hindi Empress kasi nag- quit ako. Actually, nung nakita ko yung etong Elites Empire, sabi ko, ala, parang familiar. Uh -oh. Pero nung nakita ko yung result dun sa event na napanood ko, sabi ko, parang may iba. Mm -hmm. Parang may something sa kanila, bakit ganun yung community nila na sobrang daming nagkaka during pandemic. And doon ako na-amaze, Empress. Oh. Iba talaga ang oh. elite's empire. Super iba talaga. As in, pag nakita mo, kaya nga, ay nako. Buti nakita mo to. Sobrang buti na lang. Yun, oh. yung mas, yun la, talaga yung sinasabi ko lagi, Empress, na buti na lang talaga. Nakita ko. Nakita mo. ko ang Elite's Empire. Kasi kung hindi, baka nga, isa na rin ako sa mga OFW na pauuwi <laughs> oh. ng Elite's Empire. True. Parang, I remember nung ikaw ay, syempre, bago ka palang sa hub. Tapos tinanong, o oh, sino dito yung may mga asawa, may anak. May asawa ka, may anak ka. And that was pandemic. Yes, Empress. Pero you decided to go to Cebu to do the business all out. Ano yung nasa utak mo noon? Bakit ganong kalakas yung loob mo? na hindi mo iniisip yung siisipin ng ibang tao, sasabihin ng ibang tao na, ala, grabe naman si Diana Hugo, iniwan yung asawa dun sa Maynila, tsaka anak, pumunta ng Cebu, grabe, oh, para dun sa networking niya. <laughs> oh, what do you have in mind? Sa akin, Empress, wala na akong pakialam sa, ano eh, sasabihin ng ibang tao. Yun. Kasi, pamilya ko na yung nakataya dito eh. Pangarap ko na sa buhay yung nakataya dito. Kaya sabi ko, kahit ano pa yung sabihin nila, wala akong pakialam. Yes. Kasi nakita ko dito yung certainty. Yung pangarap na hindi ko makuha-kuha sa pagiging empleyado. Dito ko talaga nakita sa Elites Empire. Kaya sabi ko, gagawin ko tong business all out. Kahit anong mangyari, gagawin ko talaga siya. Yes. Kaya nga kita ko sa iyo, Mami. Di talang napaka lakas ng loob mo. You're very bold in life. No? Na, pag sinabi mo na, alam ko masipag ako eh. Alam ko kaya ko ito pag-aralan eh. And then, let's get it on. Parang ganun kay. Yes, Emre. No? Anong sinabi mo nun sa asawa mo? Buti pinayagan ka mag -Cebu. Actually, sabi ko lang nun, ano, uh, pagbigyan niya lang ako. Wow. Sabi ko, kung ito, pagbigyan niya lang ako na subukan kasi kung eto di eto kung hindi titry ulit ng iba mm -hmm. eh eto na empress <laughs> kaya sabi ko best decision na sumubok ako sa opportunity na hindi ako ganoon ka alam mm -hmm. kasi sabi ko lahat ng bagay na tututunan eh. lahat ng bagay na pag-aaralan sa pagiging empleyado ko nga 13 years tumagal ako eh why Ito. not this time Yes. Meron bang moment na parang tumawag ka sa asawa mo na ano bang tawagan nyo? Honey baby munch munch, gano'n. ano tawagan nyo? Daddy. Ah, daddy. Daddy, ito na talaga. May moment ka ba na Can you tell a story about it? Actually, Empress, may time na pinapauwi na niya ako nung, pan, nung, ano, nung bagyong Odette. Siyempre, ayo Kasi grabe nang Sa, grabe talaga yung balita. Pero grabe rin talaga yung bagyong Odette. Parang kakabahan ka Oo, tapos? Tapos sabi ko sa kanya, hindi talaga ako uuwi, Empress wala talagang ano, wala talagang kumbaga sa kahit sa mind ko, wala talagang ni isang sumagi na gusto kong umuwi sa amin. Mm -hmm. Kundi gusto ko lang talagang gawin ng Elite's Empire. Yes. Hindi pa kasi tapos mission mo eh. The yes, time pa shoot up pa lang. The time we are still learning the business. Noong time na you are still learning the business. Yes, Empress. Tapos may moment ba na paano mo siya nasabihan na Daddy, Cebu na tayo. Okay na. When was that time? Yan yung, ano, uh, empress, nung nahit ko na yung first million ko, sabi ko, eto na, kaya ko na. Kaya ko nang ibigay sa kanila yung life. Mm. Ano na ako eh, kumbaga, certain na ako, alam ko na kaya, kaya ko na siyang ibigay. Kasi, nung nahit ko yung first million ko eh, sabi ko, grabe, kung sa pagiging empleyado ko to, 8 to 10 years. <laughs> tapos hindi ko pa siya mahahawakan, hindi ko ma-enjoy. Yes. Pero dito sa Elite's Empire, talagang na-enjoy ko siya, naramdaman ko siya. <laughs> yes. At saka, grabe, ang fresh-fresh ni Mami D ngayon. Sobrang, <laughs> sobrang blooming. And nakakatuwa kasi, you know, as someone who who just started the business, ilang years ka pa lang? Magto-two years Magto pa two lang. Magto-two years. O, wala ka pang two years, still getting to two years. Pero your life sobrang nagbago as in that's parang hindi man siya na oh you're already earning seven figures every month hindi man sa ganun pero the mere fact that your life has been better somehow ng ilang percent it's it's already a good thing nalipat mo yung pamilya mo sa from dati yung bahay no na yes, ang kwento mo nga laging binabaha yung bahay na yan yes empress <laughs> From that kind of bahay. Ayan. Sa loob ng bahay namin, Empress, talagang, yan yung, ano, senaryo. Kada may bagyo, kada may baha, ganyan talaga yung senaryo namin na, kahit saan kami lumipat sa Valenzuela, ganyan talaga yung, ano, yung, ba baha. yung, yung magiging bahay namin. Kasi, sa Valenzuela talaga, yan yung parang pinaka, bagsakan ng tubig, mm -hmm. <laughs> ng baha. Mm -hmm. And, na-experience namin dyan, Empress, na, papasok kami sa work, pagising namin, tatapakan namin tubig agad. Kaya Grabe. talagang kahit inaanto ka pa, magigising kay. eh. <laughs> <laughs> Mabubuhay talaga yung dugo mo, Empress, kasi tubig agad yung tatapakan. Grabe. Sipi mo, from that kind of house, nalipat mo sila sa bahay, sa condo, which is so decent, so nice, with a real swimming pool. Sobrang sarap sa feeling, Empress. Lalo na nung sinasabi ng anak ko na, Mama, may swimming pool na tayo. Iba yung ano, sa, as a mother, ang sarap sa feeling. <laughs> alam ko, maraming, ano, maraming parents, maraming mami na gusto yung ganitong life. Mm -hmm. And kaya, na kaya talagang isa din sa dream ko yung maging guest dito sa Empress Talks kasi alam ko maraming mami na may inspire maraming yes. family ang mabibigyan ng hope na pwede pala na magkaroon tayo ng magandang buhay. Yes. <laughs> Kung meron kang message sa isang nanay na nanonood ngayon, kaya ko kaya yan. Anong masasabi mo sa kanya? Kayang-kaya mo to. Kung mami ka, nakagaya ko, kayang-kaya mo to. Lahat ng nanay, ginagawa ang best para sa family. Alam ko yan kasi nanay ako eh. Pero sabi ko nung nakita ko ang Elites Empire, mas dito ko gagalingan mas dito ko ilalagay yung best ko. Kasi alam ko kung ano yung patutunguhan ko sa buhay. Nakita ko yung future. Nakita ko na yung magandang future ng family ko dito sa Elites Empire. Kaya sa lahat ng mga nanay, nakagaya ko, mas dapat kang mangarap. Kasi meron kang anak, meron kang family nakaya kaya ka nagsisipag sa buhay para sa pamilya mo. And merong Elites Empire. Nahandang tumulong sa'yo. Nahandang tumulong. Sa iyo. tumulong. Okay, para Parang to pa ganun. Rin. Yes. <laughs> dati ba? Sabi mo na, here nakita mo yung vision. Dati, yung sa dati mong work, nung hindi ka pa nage-elites empire, hindi mo nakita yung future ng mga kids mo? Hindi, Empress. Ang nakikita ko lang sa kanila is, yung life na meron ako. Kasi, wala akong ibang makitang way para mabigyan sila ng, kahit nga lang sa pag-SM Empress. <laughs> mm. <laughs> Minsan, nagtatalo pa kami ng asawa ko na, wag na, sa susunod na sahod na lang. Kasi yung ano, magbabayad ba tayo, ganyan. Mm -hmm. Pero sa susunod na sahod, ganun pa din. Kaya nauuwi lang kami lagi sa pagsisimba. Mm -hmm. <laughs> pagsisimba lang. Tapos pag may madadaanan pa kaming mga fast food, mm -hmm. talagang todo ano ko sa anak ko na, bukas na lang tayo kumain dyan. Pero ang totoo talaga, hindi, hindi namin afford. Mm -hmm. Yun, hindi namin siya afford. Na sabi ko, buti na lang. Kasi this time, Malakas na yung loob ko eh kahit saan kami pumunta kahit ano yung ituro. Wow. Pag magpapa-order, mama order mo ako. Wow. Yan. Sobrang fulfilling yan. As in, Empress. Na kahit yung small things like that na yung ituturo ng anak mo mabibili mo. Mm -hmm. Kasi how heartbreaking it is sometimes na ituturo ng anak, "Mami, gusto ko 'to." talagang magiging creative ka, no? Paano mo sasabihin na hindi? Yes, Empress. Kasi budgeted. Opo. And sometimes, di ba? Parang ibang happiness. As in, Empress, para akong ano, para akong nanalo, nanalo sa loto. <laughs> Yung sarap sa feeling bilang isang nanay na, kumbaga, kahit anong hilingin ng anak mo, kaya mo nang ibigay. Sobrang ano siya, Empress, para sa akin, fulfilling siya. Kasi as ako na lumaki sa buhay namin before na kahit anong hilingin ko sa magulang ko, kahit umiyak pa ako ng dugo, <laughs> hindi talaga binibigay. <laughs> oh. Hindi talaga, pinapagalitan pa ako na ka ng turo, ganyan. Mm -hmm. Pero ngayon na meron akong sariling pamilya, parang sobrang fulfilling sa akin, Empress, na kahit ano yung hilingin nila, nabibigay ko siya. Dahil sa Elite's Empire. Wow. Tingnan mo naman kung paano kayo nag-New Year. Yes, Empress. Together. Pinakamasayang New Year namin yan, Empress. Bakit? Dati kasi, Empress, parang... Pag New Year, kung ano lang yung meron sa... bahay, kung ano lang yung kaya ng budget, yun lang. Pero nung nasa Elite's Empire kami, talagang, pati yung mga anak ko na-amaze na... -amaze na Handa natin yan, ma. Sa atin yan. Sa atin talaga to, ma. Parang ganyan. Iba yung ano nila. Iba yung smile. Iba y- Parang pati sila nagtataka. Eh, na, sa amin na ba talaga yun? Dito na ba talaga kami nakatira? May aircon na ba talaga tayo? Wow. Yan. Meron na ba tayong ano, hot shower? Parang ganyan, Empress. Mm -hmm. Kasi dati nagpapakulo pa kami ng, ano, ng tubig. <laughs> mm -hmm. Para maligo sila ng mainit. Pero dito, diretso CR na. Hindi na sila nagpapainit ng tubig. May aircon na. May guard pa. <laughs> <laughs> May hot shower pa. May hot shower pa, Empress. Nakakatuwa yung ganyong feeling, no? As na in... Alam ng anak mo na parang, oh, si mommy, she's doing something for our future. Somehow, you are also teaching the kids, eh. Na, uy, maging dreamer din kayo, maging negosyante rin kayo, katulad ni mommy. And that is the best kind to let them have that kind of mindset eh. No? That's the best kind of training. Ang tawag dyan, parang ine-experience nila sa'yo mismo. Yes, Empress. And sobrang natutuwa nga ako, Empress, kasi pati yung mga anak ko, parang elite Empire, elite Empire, ganyan uh -huh. sila. Parang pati nga yung, yung, bunso kong anak, kabisado niya lahat ng luxurious na car. At ako talaga? hindi ko alam <laughs> Kaya nung nakita niya yung Carmo Empress, ala, sabi niya, Lamborghini. Lamborghini <laughs> nga yung tawag niya. <laughs> Lamborghini, sabi niya. Ang ganda ng Lamborghini ni Empress. Empress din ang tawag niya sa inyo. Talaga. Ang cute, no? Kung mapapasalita lang natin yung mga anak mo, no? Sobrang, ano, sobrang happy ko, Empress, na ma-expose sila sa ganitong community. Mm -hmm. Kasi ito talaga yung pangarap ko, Empress, eh. Nasa ganito sila lumaki. Mm -hmm. Kung baga, ano na eh, all in one pack na ba? Parang ganyan, Empress. Nandito na lahat eh sa elite empire. Mm -hmm. Kaya, sobrang grateful ko na nakita ko tong community na to, na hindi hindi lang yung sarili ko ba, kung baga, hindi lang ako yung natututo, pati yung mga anak ko, habang lumalaki sila, nakikita nila yung life, yes. nakikita nila yung future nila, uh -huh. na-expose sila sa mga ganitong buhay, sobrang sarap. <laughs> Congrats. Nakakatuwa yan as mom talaga. Very fulfilling. You see your kids na nag enjoy sa life nila. Yung alam mo na, wala, napapasahan ko sila ng abundance. Di ba? <laughs> Minsan nga, Empress, ano, nagsasabi sa akin yung anak ko, yung bunso kong anak na, Ma, kailan tayo bibili ng car? Oh my wow. God! <laughs> Mami, di shake. <laughs> oh, oh. Pero sabi ko naman, confident naman ako na kaya talaga. Yes. Kasi sabi ko soon, magkakaroon din tayo. Hello. Soon you'll be driving around Cebu, nakasasakyan, no? Yes, Pa-family outing, nakakar na kayo. And still, you are going two years pa lang sa Elites Empire, yes, but Empress. then the blessings overflowing na. No? Kailan mo gusto magkakar? This year, Empress. I'll go. <laughs> ganda niya. Nakaka Nakaka-excite. Ako yung na-excite sa life mo. Sa life ng family mo. Pati asawa ko, Empress, ano, sobrang na-love na niya ang Elites Empire. Wow. Kasi dati, hindi ko siya, parang pinapabayaan ko lang siya, pero nung nakita niya talaga yung life na meron dito sa Elite Empire, siya na mismo yung nagsabi na, gusto ko ring gawin yan, turuan mo ako. Wow. No, hindi lang supportive. <laughs> wow pero <no! laughs> well, kaya pala. Oh, di ba? hindi lang supportive, pero talagang ginagawa na yung business. Pakita nga natin yung ano nyo, yung ano ba yung honeymoon remake. Kailan kayo nag-honeymoon? Kailan kayo kinasal? Saan kayo nag-honeymoon? <laughs> Chika. Wala pa. Oh, wala pa Apa, ay, Saan kayo nag-honeymoon? Sa Okada. Ha? So, yun pala yun. Ang grabe, no? Kasi, siyempre, parang, sometimes you think about it na, Ah, it's expensive, marapi pang uunahin, parang gano'n. Totoo, empress. Kasi dati, nung nag work kami, parang minsan parang ako na nga lang yung nag-iisip na, Uy, date mo naman ako. Parang pinipilit ko na lang siya empress, oh. pero siya iniisip niya yung budget. Oh. na Pwede naman dito na lang sa bahay, magluto na lang. Wow. Kaya kayo nakaipon na hmm. ikaw ay naka-complete accounts, naka-all out and mabuti ka namang tagapangalaga. Ano ba? <laughs> yes, ang galing. Empress. So, you're really a teamwork. no Team team talaga kayo. Teamwork ang nangyari sa inyong family. Yes, Empress. <laughs> Tapos yun, Empress, parang uh, the moment na ginagawa niya yung business, mas lalo din siyang ano, nangangarap. Doon ko talaga... Sobrang pinasasalamatan yung Elite Empire kasi siya tahimik siyang tao pero ngayon sobrang vocal niya na Wow. Gusto niya rin ng car. Ganyan. Ay. Gusto rin niya mag-drive ng own car niya. Na no, dati hindi niyo man lang siguro hindi. naiisip. Hindi. Hindi talaga. Man, that's M the, one of the best things ever. To make a person dream once more. Kasi lahat ng possibilities diyan nagsistart eh. Yes, Empress. Kapag naisip mo na, ah, mangarap kaya ako ng ganito. Nagulat nga ako sa kanya, Empress eh. Parang sabi niya, nung minsan lumabas kami, sabi niya, ang ganda ng Land Cruiser oh. Ganyan siya, empress. Kaya sabi ko, ala, thank you so much, elites empire. Kasi hindi ko naririnig yung asawa ko dati na ganyan. As in, contento na siya kung anong meron kami. Mm -hmm. <laughs> Ngayon, natututo kayo mangarap. Kasi, it's possible. Actually, dati, kaya mo lang naman din sasabihin na contento na ako kung anong meron ako. Kasi, I do understand that there's no other way. Eh. Yes. If yung income mo fixed, you should really be contented. Or else, it will be a mess. Yes, Empress. Diba? Halimbawa, fix yung income mo, tapos hindi ka na kontento. You want more, more, more. Gugulo yung life eh. Kaya siguro some other people have that kind of mindset. Like you do before. <laughs> pero ngayon, parang nangarap ka na kasi alam mo na hindi ka fixed eh. Hindi fixed income. Yes. Kaya sasabihin mo sa sarili mo, ay, huwag tayo makontento. We need to do more to have more. So that is happening. Kaya dun ko parang naintindihan yung tao na kaya pala may tao nagsasabi na oh, makontento tayo kung anong meron sa atin. It's because that is their reality on how they make money. Yes. Parang bakit ka mangangarap? Anong other way? di ba Pero pag nakakita ka ng another way, like side hustle, like elite empire, may iisip mo na, oo nga no, doblehin ko kaya yung sipag ko. ba diba? Kasi sa work, kahit tumambling tumbling ka, o ano, hindi pwedeng mag-triple ang ano eh sweldo mo. Eh. Yes, Empress. Actually, dumadating pa nga sa point ng life namin na sa pagiging empleyado pati Sunday, mm -hmm. nag-overtime talaga kami, Empress. Mm -hmm. Para lang madagdagan yung sweldo. Mm -hmm. Pero at the end of the day, ganun pa din siya. <laughs> Sapat pa din. Minsan kulang, madalas kulang pa. Oh. Kaya sabi ko, Nung nagtatrabaho ako, sinabay ko talaga yung pagiging on online seller. Oo. Sipag mo, no? Yes, <laughs> Sipag, sipag. Anong message mo sa mga masisipag din katulad mo na baga kung may employee of the month sila yon. Anong message mo sa kanila? <laughs> Ayun, um, uh, subok lang sa mga kagaya ko na masipag na empleyado, sa kagaya ko na masipag na online seller. Ang dami kong kasabayang online seller before try lang ng ano, try lang ng opportunity, subuk lang. Kasi sumubok lang din ako eh. Hindi ko nga akalain na itong Elites Empire pala yung makakapagpabago sa buhay ko at sa family ko. Yes. Kasi sumubok lang ako, Empress, eh. Oo. Wala akong idea. <laughs> Di diba? Kung wala kang idea, tandaan mo. Pag masipag ka, matututunan mo lahat ng bagay at gagaling ka rin. Anong message mo sa may husband katulad ng husband mo na yung parang hindi mo na nagigets kung ano yung pinasok mo parang kasi yung iba ganon eh, di ba yes empress ako kasi empress ang ginawa ko is kinomunikate ko talaga sa kanya na kung bakit ko ginagawa yung elite empire bakit nagsibo ako bakit ako nag all out kinomunikate ko sa kanya yung mabuti na hindi kami habang buhay magiging empleyado kasi kung yun yung magiging buhay namin ano yung buhay na naghihintay sa mga anak namin. Mm -hmm. Kaya sabi ko sa kanya, pagbigyan mo lang ako, aaralin ko yung negosyo, gagawin ko, kung ano yung sipag ko sa trabaho ko, dito ko ilalagay, and natin kung ano yung magiging resulta. Pag maganda, edi eh, go. Pag hindi, try ulit ng iba kasi ang buhay ay subok-subok lang naman, empress eh. And lahat naman ng bagay na pag-aaralan at natututunan. Parang sa pagtatrabaho namin, Di naman namin alam agad yung work namin nung nag-start kami. Oo. Nag-training din kami. Same sa Elite's Empire. Yan yung pinaka nagustuhan ko talaga dito, Empress, as high school graduate na walang alam sa pagbe-business. Sobrang na-love ko ang Elite's Empire dahil sa mga trainings. Mm -hmm. Kasi dyan ako natuto at dyan ako gumaling. Wow. Congrats. <laughs> Congratulations, <laughs> Mami D. Thank you, Empress. Grabe. Yeah, Kung may mga nadagdag... Kasi being a mother... Meron silang mga, ah, I'm proud as a mother because I am this, this, this. Alam ko nung nag-elites empire ka, nadagdagan yun eh. Yes, ano yes. yung mga bagay na mapaproud ka being a mother right now? Like, give me three. Uh, ang pinaka-isa sa na napaproud na, na ako as a mother, yung madala yung anak ko sa, sa mall. Mm -hmm. na kahit ano yung hingin nila sa akin, mabili tayo nito. Mm. ma nabibigay ko na. Wow. Ayun, Empress. Pangalawa. Grabe, parang it's really a big deal, no? sa bagay, it, it it crushes your heart, no? Pag hindi mo nabigay. As in, Empress. Kasi parang yung happiness nila, happiness mo eh. Opo. Oh, parang ikaw ay sila. Yes, so, Empress. pag hindi nila nakuha yung gusto nila, parang ikaw, parang, aray, matyakit din ah. Mm -hmm. Parang gano'n. Yes, ano pa, pangalawa? <laughs> pangalawa is yung mapa-experience ko sa kanila na tumira sa isang magandang bahay. Wow. Yung mapa-experience sa kanila na sumakay ng eroplano. <laughs> first time nila. Yes, Empress. Wow. Ako din Empress first time. Oh. Ah, talaga? Nung pumunta ka ng Cebu? <laughs> yes, Empress. <laughs> wow, na wow. <gasps> Lahat kami, first time oh. namin yan. Yung Pangatlo. magkaroon ako ng quality time. Yes. Quality time na kahit nasa bahay ako, nabibigay ko pa rin yung life na pangarap ko para sa kanila. Isa yan sa pinaka uh, na achieve ko dito sa Elite's Empire. Kasi nung nag work ako empress, may point sa buhay namin na hindi na kami nagkikita-kita. <laughs> Aalis kami ng madaling araw ng asawa ko, tulog yung mga bata. Pagdating namin gabi na, tulog na ulit sila. So kahit nasa isang bubong kami, mayroon talagang chances na may time talaga na hindi na kami nagkikita-kita. And yun yung pinaka isa sa pinaka talagang naano ko dito sa Edith's Empire yung quality time. Yes. Para sa family. Yung Empress, kumbaga, damang-dama nila ang ang presence mo kasi you're there for yes, them. Grabe parang ngayon how you describe your life, it's already your dream life. As parang na feel ko kay Mommy <laughs> din na ito yung life na wini wish ko, na yung best life. Pero I'm here to tell you There's more to come. Yes, Empress. Grabe ba 'yan? para kasi, oh, looking back where you are staying, ano yung time mo sa family mo, ano yung kinikita mo noon compared to now, this is really your best life. As in Empress. Na. Kaya congrats kasi there is more to come, Mommy D. Thank you so much, Empress. <laughs> congrats. And 'yon sobrang talagang sabi ko, parang minsan may naano ko sa self ko na bakit ngayon ko lang nakita ang Elite Empire. <laughs> Sabi ko nga siguro talagang ito yung perfect time talaga na binigay sa akin ni Lord na makita ko ang Elite Empire. Yes. Kasi dito na rin talaga nag-start yung lahat eh. Dito na ako nag-start na mangarap, nabigyan ako ng hope, nabigyan ako ng courage na talagang to do more and hindi lang yun empress, yung Kumbaga mabigyan ko rin nang hope yung ibang mga mamis. Yun talaga yung pinaka ano ko Empress in dahil kasi yung ibang mga nanay nakakilala ko parang ito na lang ako eh Sakto ganyan. Na lang. Sakto na lang ito na, ito lang yung kaya ko sa buhay. Pero mm. nung nakita ko ang Elite's Empire, certain ako eh, na nakaya din talaga nila tong gawin. Yes, ang galing. Kaya congrats to all mamis na mga nanonood ngayon. Talagang we love you. That's why we made this episode na Mother's Day special kasi para sa inyo pong lahat ito. And Mommy D, kung may message ka kay Elite's Empire, ano yon? Elite's Empire, thank you so much kasi nag exist ka sa mundo. Dahil sa'yo, nabigyan ako ng, ng hope. Dahil sa'yo, nagagawa kong mangarap. Dahil sa'yo, nabuhay yung mga pangarap noon na akala ko imposible na dahil sa yung Elites Empire, nagkaroon ako ng chance na maging instrument para sa ibang mga mamis, sa ibang mga empleyado na masisipag sa buhay. Dahil sa yung Elites Empire, nagkaroon ng kulay yung buhay ko. Thank you so much. Congrats, Mami D. And truly is, alam mo, dahat <laughs> dito sa episode na to, natutunan nila na sipag at syaga ay hindi yan ang kailangan mo lang sa buhay, pero kailangan mo nasa right opportunity ka. And at the same time, you can really be able to have your motherhood be felt by your family if you have a lot of time. And here at Elite's Empire, you can have time and financial freedom. Thank you so much. Happy Mother's Day, Mommy Thank you, Empress. <laughs> Happy Mother's Day and to all the mommies out there. Maraming maraming salamat sa kwento mo. Thank you so much, Empress. Grabe yung courage mo. I really wish na mas marami pang mommies ang maghab. <laughs> Ituloy ito. Ha, have the courage and maraming mommies na through them, pati yung asawa nila mga ngarap, pati yung anak nila mga ngarap. How beautiful. that family will be that's why congrats mommy d thank, thank you so, you so much. much i know na sobrang daming mommy na inspire this mother's day special edition so thank you so much this is your Empress Pearl Hong and this is your mommy d Diana hugo sending you love and, and light